Magandang gabi sa ating lahat mga kadventure. Ngayong gabi ay muli ko kayong anyayahan upang kami ay samahan ng ating mga kasama sa paninisid. Sabay-sabay muli tayong lulusong at alugugin ang ilalim ng karagatan mga kadventure at maghanap ng kahit anong pwedeng mapakinabangan sa ilalim. At kung bago ka pa lang sa aking channel at kung sakaling magustuhan mo po ang nilalaman ng ating mga video, huwag pong kalimutang mag-subscribe at pag-hit na rin po yung notification bell para updated po kayo sa susunod pang mga video na ating i-upload. Pero bago kami lulusong mga ka-adventure ay nais ko lang ipakilala sa inyo ang ating mga kasama ngayong gabi. Yun si Utol mga ka-adventure. Dalawang utol ko. Ayun. Si mga ka-adventure. Makain pa sila para may lakas daw sila. Si paring Anton. Yun. Maganda lang. Isa kasi paring Roland. Roland Guadalupe. Abangan nyo ang aming huling marami. Ayun, tama. Kaya tara na mga kadventure. Huwag na nating patagalin dahil gumagabi na. At gaya ng dati, kita-kits na naman tayo sa ilalim. At naway samahan nyo po kami hanggang sa dulo. Upang sa ganoon ay inyo pong masilip mamaya sa aming pag-ahon kung ano ang aming makakayanan ngayong gabi. Kaya tabayan ninyo mga kadventure ang magaganap sa ilalim bagan din mamaya sa aming pag-ahon. Ano sa ito na ta? Kami ay lulusong na mga kadventure.
A few moments later. Ay, natulog. Hindi ko Natulog ba? sana. Nakahon na kami mga adventure at ang aming huli ay konti lang dahil maliwanag ang buwan. Nandiyan na kang bago. Mailap ang isda pag maliwanag ang buwan. Ito ang aking huli. Ito. Huli ni paring Roland. Paring Roland medyo nakarami ta matalas ang kanyang paningin pag gabi. Pinaglihi kasi sa pusa. What? Pagdilalat ka. Ito naman ang huli ni Utol. Pagdilalat. Ito. Yung huli ni paring Anton ay nandun. Plastic. Ang huli ni Utol na isa nandun. Naka-safety na dahil pukunti lang din naman daw eh hindi na niya ipinasilip. Paring Roland ang medyo nakarami. So salamat na naman mga ka-adventure sa pagsama ninyo sa amin ngayong gabi. At naway naibigan ninyo ang aming pinasilip sa inyo ngayong gabi na video. At sana sa susunod na adventure ay magsama-sama tayo ulit mga ka-adventure. Muli maraming salamat po sa inyong lahat at Lablabsan nyo. kita-kits na naman po sa susunod na video. Kasta ko amin nyo. Kadatak na. Mag-iingat po tayong lahat.